santuy. Hi guys! Welcome back to my channel. Mag-unboxing tayo nito guys. So, watch. T500. Ayan siya guys. So, ito yung kanyang charger. Tapos ito siya oh. Lobat siguro. Alam ko pag mag-charge, gaganon. Gaganyan lang siya. Yan. Didikit mo lang siya guys na ganyan. Tapos ganyan na siya. Tapos magcha-charge. Kasi magnet. Yan. Pero ngayon, lobat. Kailangan niyang i-charge kasi ayaw. Tapos ito yung kanyang yung sa ano, sa kamay. So ilalagay natin siya guys. Ito munang isa. Ayan guys, oh, yung gilid. Ganyan. Ayan. Tapos ang kabila. Ayan guys. Ayan na siya. Tapos, mag-download ka ng heartbeat doon sa telephone para connect siya sa iyong telephone. Kasi pwede kang dito na magsagot ng tawag. Halimbawa at may tatawag sa'yo or WhatsApp, dito pwede. Ayan guys. Tapos yung heartbeat mo, pupunta doon sa telepono. Tapos halimbawa at mag-exercise ka, pwede. So ayan guys. Ang cute niya. Ayan. Halimbawa may message ka sa WhatsApp or may calling, pwede mo lang siyang pindutin dito. Ganyan. Kailangan yung ito, mag-download ka ng heartbeat monitor para monitor yung heartbeat mo
Ganun. Tapos pag halimbawa mag jogging ka, exercise, ipapaalala niya. Ganun. Ayan siya guys. Mura lang siya. Mura lang sa dinar. Mura lang siya guys. So, kailangan ko muna siyang i-charge. Para may magamit na tayo. O, diba? I-charge muna natin. Ganyan lang siya guys. Kasi ayan o siya o. May ano. Ayan. Ito, to. Ayan siya o. Ayan. Tapos ito diba? Itong charger niya. Ayan. Itapat mo lang siya dyan. Tapos magmamagnet siya. Tapos saka mo ikukunik doon sa telepono. Sa charger ng telepono mo. Doon mo siya, pwede mo siyang i-charge. Diba maganda guys? Mura lang siya. So, i-charge ko muna. And thank you for watching guys. Sana nagustuhan nyo yung aking vlog. Please subscribe my YouTube channel para updated po kayo sa aking mga next video. Thank you. Bye-bye. Sige, Santoy.